Maya Paldo Kabalen. Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon magluto tayo ng isang Kapampangan dish. Ito ang sinigang sa bayabas. Ang tawag namin sa Kapampangan dito ay bulanglang. Gagamit ako rito ng isda. Pero hindi tilapia o bangus ang gagamitin ko rito. Kung hindi, sardinas. Alam nyo bang napakasarap nito? Halina't samahan nyo ko sa pagluluto. Nagpakulo na ako ng tubig dito. Ilalagay na natin dito ang ating mga sibuyas. Isusunod natin dito ang ating gabi. Ito yung magsisilbing pampalapot sa ating sabaw. Ilalagay na rin natin dito ang ating mga bayabas. Tinanggalan ko lang itong ng buto. Iluluto natin ito hanggang sa lumambot ang ating mga gabi. Dudurugin ko lang dito ang ating mga bayabas para mas lalong lumabas ang lasa ng mga ito. At ipagpapatuloy lang natin ang pagluluto. At this point, malambot na ang ating gabi. Maglalagay lang tayo dito ng fish sauce. Ito yung magsisilbing pampalasa sa ating sinigang na bayabas. Pwede rin kayong gumamit dito ng asin. At ngayon, maglalagay na tayo ng isda. Ipinirito ko muna yung isda at bago natin ilagay dito. Para mas maging malasa ang ating sinigang sa bayabas. Ilalagay na rin natin dito ang iba pang mga sangkap. Maglalagay tayo dito ng sitaw. Gagamit din tayo dito ng talong. Iluluto lang natin ito ng 1 o hanggang 2 minuto. At ngayon maglalagay na tayo ng sili para may konting anghang ang ating sinigang sa bayabas. Ilalagay na rin natin dito ang ating mga kangkong. Iluluto lang natin ito ng 1 minuto. After 1 minute of cooking, ready to serve na ang ating sinigang sa bayabas sa sardinas. Maraming salamat, hanggang sa muli!